Gusto yung pakantay niya, nanay? Amen! Huwag na, baka mas lalaki yung love gift natin. Na-bless ba kayo sa school sa mga nanay? Amen! Mga nanay. Ayan. More. Ang resulta yan, pag na-bless, yung resulta ang makikita. So, nakasama namin yung kanilang mga anak. Yung kanilang boses, no? Parang nag-practice, Impronto pa yun, kung si Jason kayo makantay na. Kala nga, dalawa yung busy speaker natin. So, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy, magpapatagal-tagal. Amen. Na-bless ba kayo kanina? Amen. Kaya, maaga kaming bumalik para magka-fellowship kami ni Pastor Robert. At alam ko, bless kayo kanina. Dadagdagan pa yan. Kaya marami hindi bumalik. Kumusta yung mga newly baptized? Nandiyan kanina? Yes. Paras at hindi bumalik. Hindi sa dapat sila. Si Brother Ricky. Okay? May dahilan siguro. Siguro, napuno na. Sobrang blessing. Pero I believe kaya nandiyan kayo, gusto niyo pang bless. Oo. So, hindi na natin pagtatagalin. Tawagin na natin. Naipakilala na kanina, no? Okay. Tawagin natin si Pastor Bert. Itong man of God dito ay nakasama namin noong pamana sa Bible School, nakasama ko lang. Yan. Mayroon kang kalahi dito, Pastor. half Chinese, 75%. Okay. So, bigyan din sana tayo ng membrong Hapon sa Amerikano para international tayo. Mayroon ng mga African dito. Again, joke lang. Alright, tawagin natin si Pastor Bert. Kaibigan natin at partner natin sa gawain. Hindi nyo alam, malaking tulong sa gawain dito. Okay. Pagin ang Panginoon. Hindi ko inaalala ko. Yung mga kasama natin kanina ko pag hindi bumalik Gusto na bless o na-bless. Bless po yun. Na-bless kaya yun. Siguro sabi nila, sapat na yun, tama na yun. Yung point 4 natin, di ba? Yung point number 4 natin kanina, napaganda, di ba? Yes. Amen. I-bless ka pa lalo ng Panginoon. Amen? Amen. So, yun ang bless ng Panginoon sa atin. Okay po, sige tayo lahat yung sila yun. Bukas tayo naman yung mga Bible. Kung tayo sa Hebrews, Numbers chapter 11. Numbers chapter 11. Verse 1, hanggang 10 tayo. Ito po yung mga ayaw sa TV. Kaya pag-aaralan natin. Okay, ready? Are you ready? Amen? Amen. Okay, Numbers chapter 11, verse 1. And when the people complained, it displeased the Lord. And the Lord heard it, and his anger was kindled in the fire of the Lord burnt among them, and consumed them that were in the uttermost parts of the camp. And the people cried unto Moses, and when Moses prayed unto the Lord, the fire was quenched. And he called the name of the place Taberah, because the fire of the Lord burnt among them. And the mixed multitude that was among them fell a lasting, and the children of Israel also went again, and said, Who shall give us flesh to eat? We remember the fish
which we did eat in Egypt freely. The cucumbers, and the melons, and the leeks, and the onions, and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. And the manna was a coriander seed, and the color thereof as the color of deluge. And the people went about and gathered it, and ground it in mills, or beat it in a mortar, and baked it in pans, and made cakes of it, and the taste of it was at the taste of fresh oil. And when the dew fell upon the camp in the night, the manna fell upon it. Then Moses heard the people wept throughout their families, every man in the door of his tent. And the anger of the Lord was kindled greatly. Moses also was displeased. So tayo po'y mag-pray, pasalamat tayo sa Panginoon. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bigyan niyo po kami, Panginoon Diyos, na kaunawaan sa inyong mga salita. At tulungan niyo po kami, dakilang Diyos, kung paano sa magitan po na yung mga salitang ito namin binasa dito sa Hebrews, sa Numbers chapter 11 dito, Panginoon, ay maging blessing ang bawat isa sa amin. Tanggap po kami, Lord, ng pagpapala mula sa inyo. Laban, Panginoon Diyos, ugali ng bawat isa sa aming puso ang maging mareklamo. Tulungan niyo po kami, dakilang Diyos, kung paano sa magitan po ng mga talatang ito hanggang sa aming pag-uwi mamaya, Panginoon, ay baon namin ang pasihan sa inyo kung tutuwin ang tutulong sa bawat isa. Bless you po, Panginoon, patuloy yung church ito sa panguna po ni Pastor Videra, mga kanyang pamilya. Tulungan niyo po sila, Panginoon, po sa Panginoon, sa kanyang pong pagdadalang tao, Panginoon, natin po sa mga nasa kanyang sa pagpulang. Na ito, Panginoon, Diyos ay maluwal ng malalahati sa inyo na tama sa Panginoon. Salamat po, Panginoon, kayo magpala mga sa mga members na nandito ngayon. Bless you po sila, Panginoon Diyos, sa pagbulang sa dahilan bakit sila po nandito ay mahal po nila kayo. Salamat po, Panginoon. Patawad po sa inyo po po ng pagkakasala, hindi siya mga yung puso ng isipan. Ang lahat nito balik namin po ng pasalamat sa pangalan ng Jesus. Amen. Thank you very much for visiting. Amen. Yung po mga nanatili, tuloy-tuloy ang biyaya ng pagpapala ng Diyos sa bawat. Yung mga hindi bumalik, hinahinto na yung blessing sa amin. Sayang. Sayang, hinahinto yung blessing sa amin. Okay, so alam niyo mga kapatid, dito sa Numbers chapter 11 na ito, na ating binasa, ay matindi po ang hindi pagkalugod ng Diyos sa kanila because of their sin. Pagre-reklamo. And when the people complained, it displeased the Lord. And the Lord heard it, and His anger was kindled, and the fire of the Lord burned among them, and consumed them that were in the uttermost part of the camp. Alam niyo po, ang salitang murmuring in the Hebrew word, alam niyo po, ito mga kapatid, ito pong word dito, ay hindi po binanggit, marahil, kung ano po ang kanilang nirereklamo. Pero mga kapatid, makikita po natin, banda po doon sa bandang huli, bagamat hindi ganon specific yung kanilang nirereklamo, pero meron pong mga indikasyon na kung saan na kanilang ibig sabihin kung ano po ang dahilan ng kanilang reklamo. The word murmuring or complaining sa Hebrew word, ito po ay ra, which means hardship or trouble. So ito pong marahil na nirereklamo nila ay yung hardship ng kanilang buhay o kanilang nararanasan ng kanilang buhay doon po sa wilderness o sa ilang. Sapagkat alam po natin, mga kapatid, since nang sila po ay inalis doon sa bayan ng Egypt, sila po ay nagpunta sa ilang. At doon po sa ilang taon na sila po ay nandun sa ilang, ay wala po silang ginawa na ikinalugod ng ating Panginoon, kundi yung sila po ay laging magreklamo
mag-complain, mag-murmur against the Lord na kung saan ito po ay napakinggan pa ng ating Panginoon Diyos. Alam po ninyo mga kapatid kong minamahal, katulad din po ng sinasabi dun sa Exodus chapter 15, verse 24. Pwede po ba natin matingnan? Yung Exodus chapter 15, verse 24. Okay? And the people murmured against Moses, saying, "What shall we drink?" So, pansinin po ninyo, mga kapatid, even in Exodus chapter 15, ay nandito na po yung previous na kanilang buhay before they came to Numbers. Yan po, may reklamo na silang nagawa. May reklamo na silang nagawa na laban sa lingkod ng Panginoon na nagsasabing, "What shall we drink?" Ano ba ang ating mainom sa lugar na ito? Okay? At tingnan niyo rin po doon sa Exodus 16 verses 2 hanggang 3. And the whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness. Ako? And the children of Israel said unto them, "Would to God we had died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the flesh pots, and when we did eat bread to the full? For you have brought us forth into this wilderness to kill this whole assembly with hunger." So pansinin po ninyo mga kapatid, ay sadyang nagreklamo na naman sila because sa kakulangan ng pagkain na ayon doon sa kanilang kagustuhan. Okay? Tinampaho ninyo sa Exodus 17 verses 2 to 3. Ano naman po ba kanilang nireklamo dito? "Wherefore the people did chide with Moses, and said, Give us water that we may drink. And Moses said unto them, Why chide ye with me? Wherefore do ye tempt the Lord? And the people thirsted therefore water, and the people murmured against Moses and said, Wherefore this that thou hast brought us up out of Egypt to kill us and our children and our cattle with thirst?" So pagkakuhaw naman, pagkakulang po ng tubig, yun naman po ang kanilang problema. So alam niyo po, marami pong criticizing or complaining ng mga mananampalataya maging sa panahon natin ngayon. Sabi po, tingnan niyo na lang, maraming Kristiyano, maraming mananampalataya na imbes na dapat ay enjoy nila ang kanilang pagiging Kristiyano, hindi nila na-enjoy ang kanilang buhay ng pagiging Kristiyano sapagkat lagi po silang reklamo sa kanilang mga. Alam niyo po mga kapatid, yan po ang isang bagay na sabihin na natin na hindi nakapagbigay ng kaluguran sa ating Panginoon. Ano? Sila po ay lagi naghahanap ng bagay na tinabagang mahirap hanapin. Sila po ay lagi naghahanap ng bagay na wala sa kanila. Nasabi natin, hindi pa panahon ay gusto na nilang magkaroon, subalit hindi pa po yun ang panahon na takda ng Panginoon na dapat kanilang i-enjoy o ibigay ng Diyos sa kanila. Ang nais ng Panginoon sa bawat isa sa atin ay to be happy. Tama? Yung tayo po ay maging happy or joyful Christians. Yan ang gusto ng Panginoon. Kaya po mga kapatid, yung focus ng karamihan ay nandoon sa kanilang problema. Ang kanilang focus ay dun sa mga bagay na wala sa kanila. At yung kanilang focus ay yung mga bagay na kung saan ay nakapagbibigay ng kalungkutan sa kanila. Mga ulit, kung ang ganon ang ating kaisipan, kung ganon ang ating puso, at kung ganon ang ating focus, ganon ang ating pananaw sa ating buhay, sigurado, hindi ka kontento, hindi ka magiging masaya, at siguradong uuwi ka o malalaglag ka sa pagkakasala ng pagrereklamo o complain against the Lord. Alam niyo po, mga kapatid, pinamahal, sadyang ang Panginoon, na gaya po na sinasabi ng verse 1 na ito, ang kanilang reklamo ay nakapag-displease sa Panginoon. Kapag sinabi pong salitang displease, hindi nakapagbigay ng kaluguran sa Panginoon. At hindi lamang po yan, mga kapatid. Yung anger ng Panginoon ay nagkaroon pa ng galit ng Diyos sa kanila. Tingnan po ninyo, verse 1. And when the people complained, di ba?
is displeased the Lord. Hindi nalugod ng Diyos. And then after that, when the Lord heard it, and His anger was kindled, nag-arose yung galit ng Diyos sa kanila. Okay? At doon sa galit ng Panginoon sa kanila, the fire of the Lord burnt among them and consumed them that were in the uttermost part of the camp. Pansinin niyo po mga kapatid, do you think kaya bang gawin ng Diyos ito maging sa ating kapanahunan? Yes, I know. God can do it again in our lives kung tayo po ay patuloy o tayo po ay mananatili sa puso, sa kaisipan na tayo po ay lagi nagre-reklamo sa ating Panginoon. Amen. Mga kapatid, alam niyo, simple lang yung kanilang sinabi, di ba? Simple lang yung kanilang mga sinabi. Saan kami kukuha ng aming inumin? Saan kami kukuha ng aming makakain? Yung mga tanong dun eh. Pero tingnan niyo mga kapatid. Reklamo na ba yun? Nagtatanong lang naman po kami ah. Pero ganun, minsan yun ang rason natin, di ba? Nagtatanong lang eh. Ba't kayo nagagalit? Kaya minsan yun yung mga rason ng mga anak natin, di ba? Di ba? Sabihin, ito lang bang baon namin? Ako sasagot kayo yung nanay, di ba? Kaya sasagot yung tatay. Anak, alam mo, mapanag ka naman eh. Meron kang baon eh. Nung kami nga nung panahon noon eh, mapasahin lang, pupunta na kami sa school, okay lang sa akin, makatapos lang kami sa pag-aaral. Nagreklamo ka? Hindi po kami nagreklamo. Sinasabi lang namin. Kaya yun na naman eh, no? Yun ang nasasabi nila eh. Hindi po kami nagreklamo. Sinasabi lang namin. Sinasabi ko lang. Di ba? Pero ano yung mga kapatid? Katulad ka rin ng mga Israelita. Sa akala mo, dun sa tanong nila, saan kami iinom? Saan kami kukuha ng aming pagkain? Wala bang isda rito? Nakatulad sa Egypt, may isda. May cucumber, may melon. Dito wala. Pulo melon, pulo wala. Doon, pulo melon, doon wala. Egypt ko kasi, no? Doon, puro melon, dito wala. Oo, saan ka? Di ba? Dahil magkakampalit pa sinipon niyo, saan ka pa? Tapos sasagot, hindi ka nagre-reklamo. When you ask Moses, when you ask the Lord like that kind of question, mga kapatid, meaning to say, you are complaining against the Lord. Kapag tinanong mo ang nanay mo, Nay, ito lang po baon ko. Nay, wala na mag-ibang ulam? Ito na lang ba? Ibig sabihin, hindi ka nagtatanong noon. Nagmamurmur ka na. Nagre-reklamo ka na. Nagko-complain ka na against the Lord. At alam niyo po mga kapatid, at that moment, when the Lord heard them complaining against Him, mga kapatid, anong ginawa ng Panginoon? Pinatay sila. Okay, tinan po ninyo. In Exodus chapter 15, verses 23 to 25. And when they came to Marah, they could not drink of the waters of Marah, for they were bitter. Therefore the name of it was called Marah. And the people murmured against Moses, saying, what shall we drink? Punta sila doon. Moses, saan kami makakainom? Ayun, dinalad sila doon sa Marah. Pagdating doon sa Marah, ano nangyari? Tinikman nila yung tubig. Ano nangyari? Bitter daw eh. Mapait. And the people murmured against Moses, saying, what shall we drink? O anong inumin namin? Mapait eh. And he cried unto the Lord, and the Lord shewed him a tree, which when he had cast into the waters were made sweet. There he made for them a statute of an ordinance, and there he proved them. Pansinin po ninyo mga kapatid, alam niyo po, when they first complained about bitter water, hindi sila pinarusahan eh. Kung unang reklamo nila, nagre-reklamo sila noong una, di ba? Eh, dito sa recorded in Exodus 15:23. Doon sila yung nagreklamo, unang nagreklamo sila about the bitter water, hindi sila pinalo ng Diyos. Hindi sila pinarusahan ng Panginoon. Okay? Kundi, tinugon ng Diyos, pinatalis ng Panginoon yung kanilang inumin. Pero alam niyo mga kapatid, nung nagreklamo sila, tingnan niyo po doon sa Exodus chapter 16, di ba? Nung sila po ay nagreklamo, Panginoon, wala kaming makakain. Tingnan niyo po, ano pong ginawa nito? And the whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness. And the children of Israel said unto them, would God he had died by the hand of the Lord in the land of Egypt,
when we sat by the flesh pots, and when he did, we eat bread to the full. For you have brought us forth into this wilderness to kill this full assembly with hunger. Then said the Lord unto Moses, Behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a certain rate every day, that I may prove them whether they will walk in my law or not. Masinin po ninyo, di ba? And the second thing, mga kapatid, nung nagreklamo sila, Lord, wala kami makakain. Ano ginawa ng Panginoon? Di ba? He gave them manna. Pinagbigyan sila ng tinapay. Iyari sa langit na pagkain ng mga anghel na siya rin po pinakain sa mga tao. Ano pong ibig sabihin? Naturunay pa ang ating Panginoon, faithful, trustworthy, di ba? Na talagang maaasahan, mapagkakatiwalaan. Di ba? Kapag tayo may pangailangan, hindi yan sa Panginoon. Ang Panginoon na siya magbibigay. Yet, di complain again. Yun ang problema. Pero mga kapatid, sa kabila na yun, nagreklamo na naman sila sa Panginoon. Ayun. Dahil umulit na naman sila nagreklamo sa Panginoon, ayun na po, mga kapatid, ano ang ginawa ng Panginoon? Pinatay niya sila ng Panginoon. Nareklamo na nareklamo. Alam mo, masalamat ka naman, hindi ka pa pinapatay ng Panginoon. Reklamo ka na reklamo. Kanina umaga, ganda ng preaching, di ba? Ganda niyo po ba yun? Pag nagreklamo ka, patay ka. Salamat ka nga eh. Hindi ka pa pinapatay ng Panginoon. Di ba? Tama? Gusto lagi pinubuhay pa ka ng Panginoon. Tinuturuan ka pa niya. Pero kapag nainis ng Panginoon sa iyo, pag ang Diyos ay hindi lang nainis, pag ang Diyos ay nagalit na naman sa iyo. Pag nagalit na ang Diyos, dahil reklamo ka na naman, giving na naman. Diba? Si pastor namin, lagi tinuturo sa akin ng giving. Ngayon, akala namin makakapahinga kami. Nag-invita pa. Mas matindi pa yung giving na tinuro. Amen. Sabi mo, kapag hindi ka nagbibigay, hindi ka raw Kristiyano. Sabi mo, di ba? Di ba? Binasa ko lang naman yung sinabi ng Panginoon, kaya yung sinabi niya eh. Yung sinabi ni Zacchaeus eh, di ba? Dahil siya mananampalataya, nung siya nakakilala, sabi niya, kalahati ng ating ari-arian ay ibibigay ko sa mga mahihirap. Nag-Kristiyano kasi siya. Nanampalataya siya sa Panginoon eh. Dahil nanampalataya siya, nagbagong buhay siya, at yung kalahati ng kanyang ari-arian ay kanyang pamamahagi sa mahirap. At ang sabi pa nga niya, kung meron man ako nagrabyado, Panginoon, ha? Ibabalik ko sa kanya ng ika-4 na beses. Yung aking mga nakulimbat o yung aking mga naloko sa kanya, ibabalik ko sa kanya. Why? Kasi naging Kristiyano siya. Kaya kapag ikaw'y naging Kristiyano, ikaw'y nagiging manampalataya ng ating Panginoon, hindi ka magre-reklamo, kundi bagkus, patutunayin mo na ikaw ay tunay na nanampalataya sa ating Panginoon, na ikaw ay tunay na Kristiyano, na ikaw ay tunay na binago ng buhay ng ating Panginoon. Mga kapatid, sa maraming kaparaanan, ay dapat po tayo maging higit na maging mapagpasalamat. Amen? Okay, tinan po ninyo. Instead of complaining, meron po tayong dapat na gawin na 3 bagay. 3 bagay lang ito. Hindi na 4 na bagay na, may 3 bagay na lang. Okay, number 1, we should be thankful. Amen. Instead of complaining, murmuring against the Lord, against the man of God, kapatid, we should be thankful to God. Amen. We should be thankful to God. Maging mapagpasalamat tayo. Amen? Alam niyo po, itong mga tao ito, maraming mga bagay na dapat nilang ipagpasalamat sa Panginoon. Alam niyo kung bakit? Di po ba nung sila po ay nasa Egypt, sila po roon ay mga alipin. They were bondage. Na ibig sabihin, utusan lang sila roon, binabayaran sila. Per day ng trabaho nila. Binili sila, alipin sila roon eh. Wala kang magagawa, wala silang magagawa para sa kanilang sarili, kundi sundin ang kanilang mga boses, ang kanilang mga amo. Wala kang magagawa sa sarili mo, oras yan eh, trabaho yan eh. Gusto mong makakain ka ng almusal, tanghalian, hapunan, magtrabaho ka. Mga kapatid, alam niyo po, kawawa itong mga anak ng Diyos nito eh. Itong mga Israelita nito eh. At ngayon, ang ginawa ng Panginoon, islugo niya si Moses para maging instrumento na siya ang mamumuna sa kanila para sila'y mapalaya mula doon sa pagkakaipin doon
sa bayan po ng Egypt. So mga kapatid, dapat doon pa lang ipagpasalamat na sila. Na dati silang alipin, ngayon, nakalaya na sila. Makakagala na sila. Makakapaglibot-libot na sila. Di ba? Magagawa na nila yung gusto nila. Di ba? Okay mga kapatid, alam niyo po, kailangan nilang magpasalamat. Dapat nga magpasalamat sila eh. Bakit? Sa dami ng himala na pinakita ng Diyos sa kanila. Alam niyo po, nung inalis sila dun sa Egypt, nung sila po ay naglalakbay na, nandito na sila sa ilang, hindi mo ba tinabol sila? Di ba, Brother Emil? Brother Emil, nandiyan ka ba? Di ba, tinabol sila ng mga anak? Tinabol sila ng mga kawal ni Paro, di ba? Eh, dapat nga, patay na sila ron eh. Di ba? Tama po ba, hindi? Dapat patay na nga sila ron eh. Pero ano sabi ni Moses? Stand still and see the salvation of the Lord. Ang tanong po nangyari, nahawi ang dagat at sila po ay mayabang nakatawid at hindi nakahabol ang mga sundalo ni Paro. Naligtas sila. Ngayon lang dapat makita na nila yung himala na yun eh. Ha? Isa pa, isipin mo, Panginoon, gusto po namin ng pagkain ng tinapay. O, isipin mo, bumababa tinapay. Hindi ko na naman yun. Kayo nga, pag umulan ng yelo eh, umanang mamang-mamang na kayo eh. Pwede na po paano-ano. Pero pagbagsak naman, gusto na. Ay, water na nga agad. Halo-halo lang eh, ice water. Mamang na tayo. Eh, lalo pa kaya kung tinapay ang malalagay? Nakita ko nila yun. Nakita ko nila yun. Nakita nila yun. Kapatid, yung himala na yun. Eh, sabi naman iba, sana po pastor, umulan ng pera. Huwag na lang po. Eh, kung tigpipiso yung malaglag, baka lahat sa atin may bukol. Problema po natin yun. Hindi tayo makapasok sa trabaho. Alam niyo, kapatid, eh yung nga po noon eh, umulan lang ng buhangin. Na masira na yung bahay. Eh kung matabunan ka kayo ng piso-piso yung buyak, alam niyo, baka bumagsak. May problema, baka kulang pa yung nasahod ng bubong mo. Nagpabayad ko, pambili ng ero. Di ba? Masilin niyo mga kapatid. Ano pang napagitan ng bubong? Isipin mo, yung tubig, mapait, di mainom-inom. O, kumuha ng Panginoon ng himala. Pinatamis. Di ba? O ano ba yung himala ng Diyos? Imagine, naglalakad sila, yung may clouds na sumusunod sa kanila pag araw, may clouds na sumusunod sa kanila na pillar of cloud na dilim, hindi sila nainitan. Pag gabi naman, mayroong buwan na sumusunod yung clouds, yung pillar of fire, liwanag, apoy, na nagbibigay ng liwanag sa kanilang dadaanan para hindi sila mapahama. Imagine mga kapatid, there were many miracles na pinakita ng Diyos sa kanila. Ano ba? Yung mga damit nila for long years, mga kapatid, hindi po nasira. Hindi gumupas. Maging yung kanilang mga stepin, kung stepin man po yung, ano man po sandal sa suot nila, hindi po nangagasgas, hindi nangasira. Siya pa rin. Kung ano yung pag-alis nila, kung ano itsura, hanggang dun sila sa ilang, ganun pa rin po itsura. Mga kapatid, ganun din po sa bawat isa sa atin. Maraming himala ang pinagkita na ng Diyos sa atin. Ano yan? Hindi ba niligtas ka na ng Diyos? Hindi ba dati ang buhay mo pariwara? Binago ka ng Diyos, hindi ba malaya? Isipin mo, gusto mo makawala sa sigarilyo, gusto mo makawala sa kung anong bisyo na yan. Pinakawala ka na ng Panginoon. Di ba? Dati, gusto mo, pag namatay ka, ang katiyakan mo, punta ka ng impyerno, o hindi mo alam kung saan ka patutungo. But now, you have the assurance mula sa Biblia, sa salita ng Panginoon, kapag ikaw ay papanaw, sure ka na langit ang patutungo. Hindi malaki. Tingnan mo na lang. Hindi ka ba natutuwa sa kasuotan ninyo? Amen! Mrs. Pierre. Amen! Wait, baka magsusunod, baka susunod. Hangang-hanga nga ako sa iyo eh. Amen! Mainit, susunod mo yan. Alam mo, magbalit, totoo yan eh. Bakit? Enjoy na enjoy tayo sa suot natin. Di ba? Tingnan mo, pagkatapos, magre-reklamo ka pa.
Nakakashoot ka na nga ng ganyan, magre-reklamo ka pa. Nakakashoot na kayo ng ganyan gabi, magre-reklamo pa kayo. Nasa mga panahon, wala na po akong mashoot. Wala akong mashoot. Magbalik na sinimpo niyo, reklamo ka pa. May buhay na walang ganda, reklamo ka pa. Anak ka na ng Diyos, nagre-reklamo ka pa. Pag namatay ka, ang tuho mo ay langit, reklamo ka pa. Imagine, hindi ka na nagpapakahirap para maghanap buhay. Nakakain ka pa naman. Isipin niyo po mga kapatid, minsan yung mga anak natin, di ba yung mga kabataan. Kasi kung sinasabi ko mga anak natin, kabataan, karamihan po, ang mga anak natin, mga kabataan, puro reklamo nila. Kung paano, sabi ko nga, ito problema karamihan ng mga bata. Ano po ba yung problema ng mga bata? Ang problema ng mga bata ba? Hindi naman yung problema yun eh. Pero hindi naman nila problema yun eh. Tama? Ano ang problema dyan? Maggulang eh. Di ba na? Hindi naman nila problema yun, pero pinoproblema nila yun. O pagkatapos, magre-reklamo pa kung ganyan lang kalaki yung halaga na binigay mo sa kanila. Wala mo silang gawin kundi reklamo. Alam nyo, ganun din po. Marami Kristiyano, marami mananampalataya. Marunong lang magreklamo, pero hindi marunong magpasalamat sa Panginoon. Kung bibilangin po ninyo ang mga bagay na dapat nyo ipasalamat sa mga Panginoon, hindi po, mga kapatid, sapat yung ating mga bilang ng ating dalirit ng ating mga paa sa pagbibilang ng pagpapalat biyaya ng Panginoon. Amen. We have to thank the Lord a lot of things sa buhay po ninyo. Amen. Amen? Alam niyo po, mga kapatid, isipin mo na lang, kung isa ang problema mo lang, yung pangangailangan mo. O yung kung isa reklamo pa natin, layo ng punta, layo ng trabaho mo tayo. Pasalamat ka pa, may trabaho. Amen. Kaya reklamo ka, mahaba ng service. Kung dito pa lang, 2 oras pa lang, nagre-reklamo ka. Lalo pa kaya sa langit, walang hanggan. Wala na pumunta na langit. Kasi mahaba pala service doon. Diba? Dito, 2 hours ka reklamo ka. Huwag ka na rin pupunta na langit kasi doon, mahaba po. Walang hanggan doon ang pananambahan. Amen. Reklamo pa. Dahil magre-reklamo pa tayo. Ako ay pasalamat kay nanay. Ang gawin, nandito pa. Sige po. Dito sa lupa, 2 hours na, nagre-reklamo ka na. Sa langit, walang hanggan. Walang hanggan, kapatid. Hindi lang po 2 oras. Hindi lang 4 na oras. Hindi lang 1 linggo. Hindi lang 1 buwan. Hindi lang 1 taon. Hindi lang 1 dekada. Kundi, habang walang hanggan. Di ba? Dito lang. Babasahin ka lang ng verse na isang chapter. Haba naman ang basahan natin. Ako sabihin ko sa inyo, sa langit po, hindi lang 1 chapter ang babasahin natin. Marami. Ako buhay ko. Walang hanggang pagbabasa. Walang hanggang na magiginig tayo sa ating Panginoon. Tama po ba? Amen. Mga kapatid, tingnan po ninyo, puro reklamo tayo dito. Reklamo. Sabi nga, ang tao, para naman in nature. Ipinanganak na yata sa puro sa reklamo. Di ba? Reklamo na lang. Tingnan mo na lang, kung pagkakasila mo sa mundo ito, nagreklamo ka agad. Ano reklamo mo? Wow! Wala akong damit! Diba? Reklamo! Tama? O, anong ginawa ng nurse? Damitan natin, umiiyak, walang damit daw. O, di ba? O, tingnan mo, umiiyak! Sabi ng nanay, naintindihan mo, sabi niya, nagugutom daw siya. O, tingnan mo, nagre-reklamo ka rin, gutom na rin naman tayo. O, bakit namiiyak? Yun, nakapagdumi pala siya. Puro reklamo. Yung nature po ng tao reklamo. Pero dahil sa Kristiyano, our nature ng Kristiyano hindi reklamo. Our nature ng Kristiyano ay magpasalamat. Mga kapatid minamahal, matututo tayo magpasalamat. Pag tayo po ay nagpasalamat sa Panginoon, alam nyo, lalong matutuwa ang Diyos. Pero pag reklamo, hindi malulugod ang Diyos. Mga kapatid, dapat po magpasalamat tayo sa Panginoon. In many ways, dapat po tayo matutong magpasalamat sa Panginoon. Tandaan po ninyo, the more na ikaw ay nagpapasalamat sa Panginoon, lalong natutuwa ang Panginoon. So, everything that you receive from the Lord, everything you receive from the Lord, don't forget to thank the Lord. Pasalamatan niyo. Ano man yan? Maliit, malaki, konti o marami. Pasalamatan mo ang Panginoon. Maging ugali po dapat isang Kristiyano ang maging mapagpasalamat sa Panginoon. Mga kapatid,
kumita ka, ito, pasalamatan mo ang Panginoon. Bigay mo yung offer mo, bigay mo yung thanks mo sa Panginoon. That's the sign of your thanks sa Panginoon. Di ba? Magpasalamat ka sa Panginoon. Kapag ang isang Kristyano ay natututo magpasalamat, bibigyan ka uli ng Panginoon. Bigyan kita ng example. Halimbawa, yung anak mo, humingi sa'yo. Di ba? Binigyan mo. Pag nagpasalamat yun, nakapatouch naman, nagpasalamat siya. Anak, sandali ka. Natuwa ko sa'yo eh, nagdagan natin. Di ba? Di ba? Minsan bibigyan mo, uy, nagdagan mo, kikis ka na uli niyan. Di ba? Kikis ka na. Pagis nga. Oh, nagdagan mo ulit. Totoo yan eh. Di ba? Pag nanonood ka sa anak mo, na marunong magpasalamat, bibigyan mo ulit. Pero pag nagreklamo, ito, tinan nyo ha. Sabi niya, anak, ito yung ibabon mo. Ito lang. Ito nga, ito. Bawasan mo. Sabihan nila lang yan. Babawasan mo pa eh. Kasi nagalit ka eh. Pero pag nagpasalamat siya, natuwa ko sa iyo, anak ha. Magpasalamat, natagdag ako. Kaya kayo mga anak, matuto kayo magpasalamat. Hindi doon sa responsibilidad nila ka na ito eh. Responsibilidad nila ka na ito eh. Obligasyon ng mga magulang ko, nabigyan nila ako ng baon. Oo, obligasyon nilang bigyan ka ng baon. Pero, obligasyon mo rin naman magpasalamat. Tama? Oo. Tingnan nyo na lang, kapatid. Ay, alam nyo, napakapalad po natin mga Kristiyano. Napakapalad ng mga anak natin. Kaya kayong mga anak, ito isang tip ha. Gusto mo matagtagin yung baon mo? Binibigyan ka ng nanay mo, Nay, salamat ha, tapos sama mo na kalimutan. Ha? Yakapin mo pa nanay, Nay, nakapatouch naman po itong binigyan yung baon sa akin. Nakapanood po, hindi po karapat dapat na tumagal ng blessing na ganito, Nay. Thank you po ha. Maniwala ka. Baka sabi ng nanay mo sa'yo, masaya ka na dyan. Sabi ng nanay, kaunti pa yung naibigay ko, masaya na siya. E natin pa kaya kung marami, dagdagan ko nga ito. Para natin siya. Kesa sa nagre-reklamo ka, di ba? Kung nagre-reklamo ka, pinagagalit mo yung magulang mo. Tama po ba, tatay? Tatay. Tatay, tama po ba? Kaya magalit tayo, di ba? Pag sinabi, ito lang. Pero kapag sinabi niya, ay guys, Nay, salamat po ha. Di ba? Nakakakaano, di ba? Totoo yan, mga kapatid, totoo yan. Ganun nararamdaman ko eh. Kaya kapag yung mga napagaling sila sa akin, kasi text lang eh, natatouch na ako eh. Totoo yan. Yung, ako hindi ako maraming sa mga anak ko. Sabihin ako, hindi ako maraming sa mga anak ko. Kasi hindi ko na ibibigay yung gusto nila, yung hinihingi nila, kasi wala ako. Pero, pag meron ako, kapatid, madali ko sa amin. Sabi nila, oy, sige, wala problema, huwag mo na ituloy. Naintindihan ko na ako ng alam mo. Bakit? Alam mo din naman kung ano ang hirap ng isang mag-aaral. Alam mo din naman yung anong ihirap ng karanasan ng isang anak. Naging anak din naman ako. Naging mag-aaral din naman ako. Dahil nasa mo din naman yung gaano yung kahirap. Sabi ko nga, mas mahirap pa ngayon naranasan mo kesa sa inyo eh. Pero ako pa rin nagpapasalamat kasi kahit na gano'n, meron akong kakayahan na magbigay sa inyo kasi pinagpapala tayo. Na dapat ka tayong matuto magpasalamat. Kung yung anak natin natututo magpasalamat sa atin, the more na tayong mga parents, ay higit na dapat tayong matuto magpasalamat sa Panginoon. Bakit? Kasi ang Panginoon, binibigyan niya tayo ng kakayahan para magbigay sa atin. Amen? Be thankful. At huwag tayong mag-complain laban sa Panginoon. Huwag tayong magreklamo. Ang reklamo mo, walang magagawa. Para ba sa basketball lang yun eh. Tama? Desisyon na yung referee, magre-reklamo ka pa. Eh, kahit anong mangyari niyan. Sabi ng referee, hindi. Final decision. My decision is final, sabi ng referee. Ano ka na magagawa? Kapatid, sa Panginoon, pag may binigay ng Panginoon sa atin, hindi na tayo magreklamo. Just say, Lord, thank you. Yung magulang mo, pag nagbigay sa'yo, huwag kang magre-reklamo. Magpasalamat ka. At kapag ang Diyos ay natuwa sa atin, bibigyan ka pa niya. Okay? Kaya mga kapatid, gusto mo, bigyan ka na marami ng Panginoon. Pag-aralan mo ang magpasalamat sa Panginoon. Huwag kang magre-reklamo. Okay, number 2. Don't focus on what you don't have. Don't focus on what you don't have.
Huwag kang mag-focus dun sa mga bagay na wala ka nito. Minsan, alam nyo, ang focus natin, ito yun tingnan nyo po, kung bakit nagkakaroon ng reklamo, kung bakit nagko-complain ng karamihan. Kasi, nakatingin ka lagi, iniisip mo lagi yung mga bagay na wala ka nito. Wala akong girlfriend. Panginoon, wala akong boyfriend. Panginoon, ano po ba? Bakit wala akong boyfriend? Wala kang binibigay ng boyfriend, wala kang binibigay ng girlfriend. Reklamo ka. Huwag mong reklamo. Kasi nakafocus ka dun sa bagay na wala ka eh. Bakit hindi ka mag-focus dun sa mga bagay na meron ka? Di ba? Ganun yun eh. Alam niyo po mga kapatid, itong mga Israelitang ito, noong panahon noon, nagre-reklamo sila dun sa mga bagay na wala sila. Tingnan po ninyo, Numbers 11 verse 5. We remember the fish we did eat in Egypt freely, the cucumbers and the melons and the leeks and the onions and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. And the manna was as coriander seed, and the color thereof as the color of bdellium. Pansinin po ninyo mga kapatid. Pansinin po ninyo. Ano po nirereklamo nito mga tao ito? Yung mga bagay na hindi na nila nakakain. Yung mga bagay na wala sa kanilang harapan. Tama po ba? Yun ang nirereklamo nila, di ba? Panginoon, naalala namin, nung kami nasa Egypt, malaya kami makakain ng snack. Cucumbers, melons, leeks, onions, garlic, malaya. Pero ngayon, bakit wala na? Eh kasi, ang tinitignan nila, ang hinahanap nila, yung mga bagay na wala sa kanila. Alam niyo po mga kapatid, ito yan. Ito ha. Anong sa palagay niyo ang dahilan kung bakit hindi sila binigyan ng Panginoon ng mga pagkain doon sa Egypt? At bakit ang pagkain nila itong mga pagkain lamang na ito na binanggit? Ano sa palagay niyo? Sa palagay niyo? Ako sa palagay ko kung bakit hindi sila binigyan ng mga pagkain na gaya ng pagkain doon sa Egypt. Alam niyo kung bakit? Para hindi na nila maalala ang Egypt. Hello? Para hindi na nila maalala ang Egypt. Bakit? Ano po ba ang Egypt? Ang Egypt kasi, ang type nito ay sanlibutan, world. So alam niyo mga kapatid, bakit ang Panginoon ayaw na niyang bigyan ng beer? Ayaw na niyang bigyan ng alak? Diba? Yan ang namimiss mo eh, di ba? Ayaw ka nang bigyan ng sigarilyo, ayaw ka nang bigyan ng kung pagkain sa sanlibutan para hindi mo na maalala pa ang sanlibutan at mahalin at gawin ang kung anong gawain meron mo sa sanlibutan. Amen. Tama? Kaya ang Panginoon, binigay niya sa iyo yung pagkain ng mga nakapagbibigay sa iyo ng maayos, makapagpapaalala na ikaw magpapasalamat sa Panginoon. Kapatid, yun ang dapat natin i-enjoy. Alam nyo, sa Egypt, maraming mga pagkain, maraming mga bagay na mga pagpapaalala sa kanila. Kaya nga hindi na pinapatikim ng Diyos sa kanila yun. Para hindi na nila maalala yung Egypt eh. Pero pilit pa rin nilang inaalala yung mga bagay sa Egypt. Bakit? Kaya na i-compare nila, sabi ko, maganda pa sa Egypt eh. Diba? Kaya nga mga kapatid, huwag tayong mag-focus dun sa mga bagay na wala sa atin. Amen. Even though they were slaves in Egypt. Pero alam nyo, meron silang mga variety of food na kanilang malayang nakakain. Yun ang kanilang mga nami-miss. At yun ang kanilang mga naalala. Yung mga isda na nandun sa Egypt. Pero alam nyo mga kapatid, yung mga bagay na yun, kung bakit hindi binibigay ng Diyos sa kanila, bakit hindi na nila maalala ang Egypt? Kasi, tingnan nyo na lang. Sa Egypt, maraming isda. Sa wilderness, walang isda. Ano sasabihin? Panginoon, ba't di pa kami inalis sa Egypt? Yung palang pagkain sa Egypt at pagkain dito, pares lang din. Intindihan niyo? Intindihan niyo po ba? Panginoon, bakit mo pa kami inalis sa sanlibutan? Bakit dinala mo pa kami sa simbahan? Bakit niligtas mo pa kami? Pares din pala ang kalagayan ng pagkain ng Kristiyano at hindi Kristiyano.
Pares din pala ang buhay ng Kristiyano at hindi Kristiyano. Kapatid, gusto kasi pakita ng Panginoon ang pagkakaiba natin sa kanila. Amen. Merong separation ang mga temple of God at temple ng Diablo. Tables of the devil and the tables of God. Meron din po pagkaiba ang Kristiyano sa hindi Kristiyano. Kaya mga kapatid, yung mga bagay na ating natatamasa ngayon, yan ang buhay na isang mananampalataya. Kaya lang, hindi mo na-enjoy. Kaya nagre-reklamo ka. Hinahanap mo pa rin yung mga gawain sa sanlibutan. Ang hinahanap mo pa rin ay yung mga pagkain sa sanlibutan. Yung mga bagay na natin kunan mo nung ikaw ay hindi mananampalataya. Sasabihin mo, bakit ngayon bawal ang sigarilyo? Bakit bawal ang inuming anak? Bakit bawal ang ganito-ganito? Bawal lang, maraming bawal. Kasi Kristiyano na po tayo. Amen. Kaya huwag ka doon mag-focus. Kundi mag-focus ka doon sa mga bagay na kung anong meron ka. Instead of focusing on what you don't have, mag-focus ka doon sa mga bagay kung anong meron ka. Alam niyo mga kapatid, minamahal, alam niyo po, kung minsan, nakikita natin yung, tinitignan natin yung ating sarili doon sa mga unbeliever. Siguro, kung ako ay unbeliever pa ngayon, siguro, paparehas ko na si pare. Ganun na sinisipin natin. Siguro, yung kalagayan ng pare ko, ganun na rin ako. Ganun din ako. Yumaman siya, oh. Dahil sa panalo niya sa loto, papanalo niya sa wedding. Siguro ako ganun din ako kasi noon mapagtaya ako ng wedding, mapagtaya ako ng loto. So, naisipin ko yun. Ikukumpara mo kagad yung sarili mo, mabuti pa siya, oh. Tingnan mo naman, ang ganda ng bahay niya, ang ganda ng buhay niya. Akala mo lang yun. Maganda ang buhay niya. Pero tandaan mo, kapatid, pansamantala lang. Ilang lang siyang mabubuhay ng masaya sa lupang ibabaw nito. And after that, kapatid, there is the judgment. Meron pang buhay sa kabilang buhay. And that is eternal life. Kapatid. Siya, iwan na siya. Ikaw, patuloy ka pa rin mabubuhay na walang hanggang kasama mo ang Panginoon. Siya, makakasama niya ang Diablo, walang hanggan sa kaparusahan sa impyerno ang kanyang Panginoon. Tingnan mo, ang ganda-ganda ng buhay niya rito sa lupa, pero tingnan mo, dito sa impyerno, ang ganda ng itsura nito. Tingnan mo, naka-long sleeve po siya, nakasapatos sa mga. Parang Christian. Ganito ng Jehovah Witnesses. Pwede din naman naka-high heel pa no? Naka-high heel pa siya. Ang ganda ng mga kasuot nila. So, meron pa mga damit niya pag naman ay bless niya pa yan. Galit na, namahawa po. Masarap ang buhay nila rito sa lupa, pero ay napupunta nila sa impyerno. Pansamantala lang dito sa lupa. Pansamantala lang. Pansamantala lang dito sa lupa. Pero, tandaan mo, kahit sabihin na natin, ganito lang simple ang buhay natin. Pero, sa langit, Amen. wala nang tao dito sa langit. Wala pa nakapunta na sa langit. Wala pa na. Hindi, nakapunan lang daw ng ulap. Kasi sa impyerno, yung katawan, yung kaluluwa, hindi nalulusaw nanatili sila, kaya buhay pa rin sila. Yung nakatabunan ng ulap kasi mahulap dyan. Siguro, cloudy, kaya ganito. May thunderstorm. Pero alam yung mga palit yung minamahal, nakagandahan, di ba? Samantala lang na gano'n ang karanasan natin. Huwag tayong magreklamo. Huwag kang magreklamo din sa mga bagay na wala ka. Tingnan mo, anong wala ka ngayon? Sabi ng bata, mag-aaral niya. Wala akong coach. O ikaw, nagtatrabaho ngayon. Nantayin mo lang, pag nagtatrabaho ka, magkakawang pa din yun. Nakita ko kanina nung pagkatapos ng service natin, nakahanap ko kung nakasasakyan sa Pastor Bigla. Dati yung mga tricycle na gusto ko, nakamotor na. Sabi ko, namin 4 wheels kanina naglabasa. Sabi ko, di ba, brother? Di ba, totoo naman. Amen. Dami may 4 wheels Sabi ko, dati kung ako yung pupunta rito, sir, di ko ano, tayo lang may sasakyan ng ganun 4 wheels. Ngayon, kahit pala hindi pastor, may sasakyan na rin. Kasi yung member dito sa Berata, may ligang ko. Mainam ka pa, pastor. Nagkamali yata kami ng bukasyon. Dapat pala nagpastor na lang kami para meron kami sasakyan katulad ng mga ganun sasakyan.
Di ba? Kasi ngayon kapatid, hindi lang pastor ang pwedeng pagpalain ng Diyos. Kahit kayo, pwedeng kayo pagpalain ng Diyos. Kaya mag-antay lang kayo. Focus on the things na nag-focus sila doon sa mga bagay na wala sila. Huwag tayo mag-focus doon sa mga bagay na wala kayo. Kaya minsan, tinan mo, punin niyo mga kulit, tinan po ninyo ako. Alam nyo, yung kapag kayo nag-focus doon sa bagay na wala ka, ano mangyayari sa'yo? Anong pakiramdam mo? Para bagang binabayaan ka na ng Diyos. Para bagang kawawa na ako. Sige mo, nagtatrabaho ako, pero wala pa rin akong kaya. Diba? Wala pa rin akong pera. Nagtatrabaho na ako, pero kulang pa rin yung pera ko. Bakit? Siguro baka hindi ka nagbibigay. Diba? Diba? No. Kaya baka siguro puro ka reklamo. Huwag ka mag-focus dun sa mga bagay na wala ka, kundi mag-focus ka dun sa mga bagay na meron ka. Sabi mo, everything na meron ka nito, pasalamatan mo ako. Amen. Si brother Dom, ganda ng bahay niya. Hindi pa nga lang tapos, pero pag natapos siya, maganda yun. Hindi yung maganda na. Kung matapos pa yun, maganda yun. Isipin mo, may sasakyan na siya. Ba't nagtatrabaho ka ba sa opisina? Hindi mo. May sasakyan siya, ha? Hindi pa pastor yan. Sa Panginoon na raw siya nagtatrabaho, pero may sasakyan na siya. Kung magpapastor pa yan. Di ba pastor na? Kung magpastor pa yan, sabihin ko sa inyo, baka hindi lang ganun sa sasakyan. Isipin niyo, tingnan po niyo yung blessing ng Panginoon sa akin. Pagkatapos magre-reklamo ka pa. Huwag kang mag-focus dun sa mga bagay na wala ka. Hindi pa lang panahon, kaya wala ka. Wala ka pa yan. Kasi hindi pa panahon eh. Merong God's time. In God's time. In His time. Ng Psalms, di ba? In His time. Magantay ka. Gusto mo, dikotse ka ng magandang dikotse. Nag-aaral ka pa lang eh. Di ba? Nagsisimula ka pa lang sa trabaho. Gusto mo, dikotse ka ng brand yung maganda, yung modelo ngayon. Magantay ka muna. Ayusin mo muna yung tights mo. Magbigay ka muna ng tithes mo. Bigay ka muna ng first fruits. Pag napatunayan na ng Panginoon na ikaw ay giver, generous giver ka, it follows the blessing. Yung point 4 natin kanina, and God will bless us always more and more. Marami pa ang gustong ibigay ng Panginoon sa atin. Bakit? Ang plano ng Diyos, pagpalain ang buhay ng bawat isa sa atin. Ang plano ng Diyos, pagandahin ang mga buhay natin. Ang plano ng Diyos, maging matagumpay tayo, maging maulad ang ating kabuhayan. Pero hindi nangyayari sa atin sa ngayon. Bakit? Kasi hindi pa panahon. Pag nakita ka na ng Panginoon, na ikaw ay faithful, walang reklamo, makikita mo, unti-unti yung blessing ng Panginoon. Sabi po sa buhay namin, mga kapatid, nakita niyo naman, nasa baybayan niyo naman kung paano kami nagsimula. Nagsimula ako sa Agonoy, 3 na yung anak ko. Tapos, nadagdagan pa ng isa, si Joven. Nadagdagan pa yun ng isa, 5 na. Puro lalaki. Sabi ko nga sa inyo, nung pag-graduate nila, high school man lang po, nag-aaral sa Temple, sa San Fernando. Hindi ko alam kung paano ko sila mapapatapos eh. Bakit? Ang trabaho ko bilang pastor, wala naman akong sweldo na sabihin natin na katulad ng mga magtatrabaho sa gobyerno o sa kumpanya na meron kayong 15 katapusan na tinatanggap para meron kayong panggastos sa amin. Kami po, by faith talaga, titiwala lang kami doon sa offering, doon sa support na binibigay sa amin, panggastos pang araw-araw. Kung isa nga po, hindi makapag-take ng exam dahil wala kami pambayad. Sabi nung registro doon, ano ba nangyari kapatid? Sabi ko, ito mga anak ko, sabi ko, pwede bang pakuwanan niyo na sila ng exam? Sabi, pastor, kailangan po, bayaran niyo muna yung education po ng mga anak ko. Sabi ko, kapatid, alam mo bang pastor ako? Sabi ko, alam mo bang, alam naman ako ibang source of income, hindi pa pa pastor. Paano ko sila mapapag-aral? Sana maintindihan mo ako. Hindi po sabi po kasi sa akin pag wala daw pong test permit, pag wala daw pong pambayad, hindi daw po bibigyan ng test permit. Sabi ko, ano mo gagawin ko? Magreklamo ba ako sa Panginoon? Sasabihin ko, Lord, bakit po ganito? Tinawag niyo ako magpasok pagkatapos yung tuition ng anak ko, hindi ako makapagre-reklamo. Sabi ko, Lord, alam niyo naman po, binigay ko ng buhay ko sa inyo. Alam niyo naman po, na ako po ay nagpastor dahil ang alam ko po ay gawin at sundin ang inyong kalooban. Ngayon, pahintulutan niyo po ba yung mga anak ko yung makapagtatapos ng pag-aaral. And after that, mga kapatid, nag-iisip din ako, sabi ko, ano kaya? O yung parang high school. Hindi na sila namamasay dahil nandun na sila sa 10th church nag-aaral. Hindi ko na sila binibigyan ng baon araw-araw kasi bababa na sila, school na. Hintayin na lang nila yung lunch time. Huwag na lang baon, wala ang merienda.
Matiis lang. Sabi ko, ano pa kaya pag college na? Kailangan may baon sila araw-araw dahil obligado mo mamasahe. Obligado kakain sa school. Obligado ka nung magbabayad ng... Sabi ko, paano pa kaya ito? Paano kaya sila mapoprovide? Pagkatapos pa, ano pa doon? Nag-aral sila ng koleyo. Ano, sabay-sabay sila? Tatlo. Sabay-sabay, mga kapatid. Alam niyo po, tiwala lang sa Panginoon. Hindi lang ako sa aking pagpapastor. Tuloy lang ako. Kung ano yung binigay ng Panginoon, praise the Lord, pinumpuri lang yung salamat sa Panginoon. Walang reklamo. Mga kapatid, nag-focus kami kung ano meron kami. Sabi ko, ito ako. Pag-pray natin. Basta weekly, sana meron tayong ganitong pera para may pambaon kayo. Mga kapatid, sa biyaya ng Panginoon, nagtapos na. Amen. Ito na po yung graduate namin. Kasi ngayon, may trabaho na yung dalawa. Si Jet, tatrabaho siya volunteer dito sa temple. Kasi sabi ko, maganda yan. Magbayad tayo ng super natin. Ikaw magbabayad natin. Ikaw magbabayad. Ikaw siya magbayad. Kasi marami kaming kulang doon na hindi na kami siningil. Kasi wala kami pambayad doon. Maglikod muna siya, pambayad muna siya. Siya muna pambayad, siya na pambayad. Kaya alam niyo po mga kapatid, blessing. Di ba? Nakikita niyo ba? Hindi ko po naisip na kung paano yung himala na gagawin ng Panginoon sa amin. But I love to thank the Lord because ginawa niyo ito sa aming pamilya, yung ating mga anak na kapatid. Amen. Di ba mga kapatid? Di ba? Kayo din naman nagpapasalamat kayo sa Panginoon. Isipin niyo na lang yung mga anak niyo na hindi niyo kayang, hindi niyo alam, hindi niyo ma-imagine na mapapagtapos mo sila sa pag-aaral dahil sa kulang ka sa kakayahan. Pero, napangyari ng ating Panginoon. And that is great. Diba? And dapat natin pasalamatan ng Panginoon. Maging nga po yung pagpunta namin sa Amerika, hindi ko na sana ganun pala. Isipin mo yun na makapupunta ako ng Amerika. Na gusto ko pumunta ng Amerika pero hindi ko alam kung paano dapat pumunta ng Amerika. Kasi passport pa lang, pagpapagawa ko pala ng passport ko, hirap na hirap ako sa passport. Sabi ko, Lord, paano po kaya kung magkaroon ng passport? Binigyan ako ng wisdom ng Panginoon, nagka-passport ako. Nung may passport na ako sa Pro, binigyan niyo ako ng passport. Makakapunta na ako kaya ako sa Amerika. Naisip ko lang yun, at habang nasa basa ko, sinasabi ko sa Panginoon, binigyan niyo ako ng passport. Gusto ko pumunta ng Amerika. Sabi ko, mangyayari po kaya ito? Hindi ko naglaho mga kulit. May mga namin na kaibigan nagtanong sa akin nagpunta ka mo ng Amerika. Hindi lang ako nag-isa. Kasama ko pa yung mga napunta. Isipin mo yung mga kapatid. Alam niyo po, kung blessing ang pag-uusapan, marami tayong bagay na pasalamat sa Panginoon. Kaya kayo mga kapatid, sinasabi ko sa inyo ito, para matuto tayong huwag tayong magreklamo. Habang kayo po'y nagre-reklamo, lalong nagagalit ang Diyos sa atin. Habang tayo po'y nagagalit, lalo tayong nahihirapan. Pero kung the more na tayo po'y natututo magpasalamat sa Panginoon, nagiging magaan ang buhay. Amen. Alam niyo mga kapatid, sabi ko, Lord, marami na kayong blessing na binigay sa akin. Totoo po yun mga kapatid, marami. Marami po, hindi ko na mabilang, marami mga bagay. Hindi tayo matatapos, isa-isip yun. Pero alam niyo mga kapatid, isa lang ko, pinasasalamatan ko sa Panginoon. Na lahat ito ay binibigay ko pasalamat sa Panginoon sapagkat tunay nga po, ang Panginoon Diyos ay napakabuti sa akin. Diba? Kaya mga kapatid, pasin natin, huwag kayong mag-focus sa mga bagay na wala kayo. Kapag lagi ka nakatingin dun sa bagay na wala ka, hindi ka makapag-move on. Wala akong girlfriend. 40 years old na ako, wala pa rin akong girlfriend. Kapag hindi ka makapag-move on. Ha? Brother George, sino tawa na brother? 28. Ha? 38. Marami namang... Gusto mo ituro ko? Isa lang talaga si Sister Joy. Meron ka rin naman makikitang malapit-lapit sa kanyang qualifications. Kasi kung hahanap kasi ang bawat isa, may uniqueness ang bawat isa. May unique creation of God. Kung hahanapin mo lahat sa akin, kung hahanapin mo sa akin si Sister Joy, hindi mo makikita. Kasi isa lang ako. At isa lang din siya. Pero meron kang makikita na parang siya si Sister. Parang siya. Isa may turo ko. Marunong din
pala siya ma-in love. He wants to be in love once again. The second round, the second time. Alam niyo mga kapatid, totoo yan eh. You have to thank the Lord for what do you have. Diba? Okay, ito, pangatlo. Okay. Una, ano po yung una natin? We should be thankful. We should be thankful. Number two, ano po yung number two natin? Don't focus on the things that you don't have. Then number three, be content Amen. on the things that you have. Amen. Diba? Be content. Yes. Maging kontento ka Tama po. sa mga bagay na kung anong meron ka na. Amen. Tama po. Hello? Maging kontento ka na. Kung kontento ka ng manatiling dalaga, be content. Diba ate? Kung maging kontento ka na sa pagiging single na lalaki, masalamat ka sa Panginoon. Alam niyo mga kulit, ito yan eh. Ito po ang problema doon sa... Ito po ang problema, ano? Ang Panginoon, binigyan na sila ng matamis na inom. Isipin mo na lang kayo. Saan ba tayo makakainom ng tubig na matamis? Mahirap patang hanapin yan. Mahirap yan. Mahirap po. Mahirap po. Eh, karamihan ng tubig na nainom natin yan. Ano lang eh, tubig, walang lasa eh. Pero yung buko yun eh. Sprite. Sprite na yun eh, soft drinks na yun eh. Pero sa totoo lang mga kapatid, wala tayong makikita ng tubig na matamis. Wala tayong matitikman ng tubig na matamis dito sa lupa. Ito talagang literal water. Pero alam niyo mga kapatid, dapat doon nagpasalamat sa Lord. Diba? Dapat doon naging kontento sa Lord. Kontento na po kami. Huwag ka nang maghanap ng iba. Sa isang may asawa, maging kontento ka na sa pagiging asawa. Diba? Tama? Si George kontento na siya pero kailangan niya. Kung magpapastol siya, nag-i-start niya siya ng Bible study. Pagdating ng araw, magiging pastor ulit siya. Kailangan niya ng partner. Amen. Bakit tayo po, maging kontento kayo kung anong buhay meron kayo. Kung yan na talaga ang tinalaga ng Diyos para sa inyo, be content tayo. Huwag tayong magreklamo. Ang nangyari po sa kanila, meron na silang pagkain mana, reklamo pa rin sila. Diba? Lord, wala bang karne? Binigyan sila ng Panginoon ng karne. Kaya na nung habang kinakain nila yung mga karne, mga kapatid, doon lalasan sila. Hanggang doon sila ay namamatay. Mga kapatid, bakit kailangan tayo magreklamo sa Panginoon? Bakit hindi tayo magkontento sa mga bagay na kung ano meron tayo? Di ba? Be content for what do you have. We should not be like these people. Sila po ungrateful. Sa pagkain lang, hindi sila marunong magpasalamat sa pinrovide ng Diyos sa kanila. Isipin mo, gawang langit pa ang ginawa ng Panginoon. Pero hindi pa rin sila kontento. Tingnan po ninyo, Numbers chapter 11, verse 6. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. Tingnan nyo, hindi sila kontento. Meron na silang pagkain, tinapay, galing sa manna. Hindi na sila nagugutom. Tuwing umaga, pagkagising nila, sasahod na lang nila yung mga basket nila, mapupuno na ng mana. Hindi na sila kailangan pa magbanat ng buto. Diba? Hindi na kailangan sila magpakapagod. Delivery na, doon na lang sa bahay, paglabas mo na ng bahay, may nalalaglag na mana. Sino mo yun, mga kapatid? Ano ba bang hinahanap mo? Every day, the Lord supplies your needs. Reklamo ka pa rin? Ano magreklamo? Diba? Hindi, maging kontento ka na kung anong meron ka. Kaya mo ba yung buhay mo niya? Ano ba bang buhay na gusto mo? Buhay artista? Huwag niyong nasayin yung buhay ng artista. Magulo ang buhay ng artista. Magulo, kaya nga maris na kami. Magulo ang buhay artista. Yung buhay. Tanungin niyo po yung si Pastor Rivera. Ano masasabi niya? Di ba? Dapat po maging mapagpasalamat tayo. Isipin mo, nakakain ka na nga ng almusal, tamalihan, tulad. Isipin nyo, mga kapatid, pinapanood nga po akong video eh. Isipin mo, pagkain na sa isang hamburger. Hamburger. Binili niya. Eh, kulang yung pera niya. Para makamit niya. Mga kapatid, kung ano pa ho nangyari sa kanyang buhay. Tinapon pa siya ng, ano kasi, sabi nung nangyari, akala ko 6 pesos ang nakalagay. Nakalagay 6 pesos.
Sabi niya, 6 pesos? Pinabil na. Ito ko, 6 pesos ang presyo ng tinapay mo. Tapos binaliktad niya, hindi, 6 pesos. Sabi nung may-ari. 9 pesos yun. Ha? Wala mo ng 3 pesos, sabi niya. Sabi nung may-ari, hindi pwede. Sabi niya, bigyan mo pa ako ng 3 pesos. Anong ginawa niya? Tumakbo na lang siya, yung bata. Tinakas niya yung tinapay, hinakulan siya ng 3 piso. Hinabol naman siya ng tinapay. Eh sa kakahabol-habol niya, nagkaroon ng maraming trouble, kung ano ng trouble ang dinanas. Hanggang dun sa, may mga nasagi siya na, alam niyo mga kapatid, bandang huli. Nakulong pa yung nakulong pa yung may-ari ng yung may-ari po ng tindahan. At siya naman, ano ba nangyari doon, mami? Bakit nagkapera pa siya? Naalala mo ito? Ha? Nakita niyo yung wanted. Nakita niyo yung wanted. Napunta siya dun sa bahay kung saan nandoon yung wanted na tao. At kung sino man ang makasusumbong dun sa wanted na tao na yun, magkakaroon siya ng reward na malaking pera. Eh nakita niya na doon yung wanted. Eh inahabol din siya ng pulis kasi yung pulis nagawa niya ng hindi maganda na nakita siya ng pulis inahabol siya. Sabi niya, surrender na ako, sabi ng bata. Pero tingnan mo, sabi niya, eto yung wanted. Ha? Wanted? O ba, nagpasalamat pa yung pulis doon sa bata. Binigyan pa siya kayo ng $20,000. Ngayon, ang ginawa niya, nagtayo siya ng bakery. Siya naman nagtinda kayo ng hamburger. Yun. At yung mga taong katulad na ginagawa niya, na mamumulot lang ng basura para makakain. Alam niyo, binigyan pa niya ng pagkain. Sabi niya, nag-isip sa'yo na yan, sabi niya. Alam niyo ba, maganda na yung buhay mo, nagre-reklamo ka pa. Eh, yung iba nga, paghahanap lang ng pagkain, hirap na hirap sila. Di ba? Kumikita ka naman. Nakakakain ka naman. Maliit nga lang. Pero dapat maging kontento ka na. In God's time, palalagay ng Diyos yung sweldo mo. Pag natuto ka na. Alam niyo mga kapatid, maraming nanay, nagre-reklamo sila sa income ng asawa nila. Diba? Paano kung di ako magre-reklamo? Pastor, tingnan nyo na lang. Pag inuwi niya, magkano lang. Pagkatapos magbibigay pa ako ng tithes, magbibigay pa ako ng offering. Kasi huwag ka na magbigay ng tithes, huwag ka na magbigay ng offering. Tingnan natin kung yayaman ka dyan. Yayaman ka ba sa tithes mo? Yayaman ka ba sa offering mo? Yayaman ka ba sa first mo? Hindi. Hindi ka yayaman. Mawawalan ka pa. Parang bagang naglalagay ka ng pera sa supot na ang dulo pa rin ito yung butas. Tama? Tatabi ka, nawawala din. Kinakain lang din pala ng nila. Hindi mo alam, yung pinaglalagyan mo, butas din pala. Nung kukunin mo na, wala nang naman. Alam niyo mga kapatid, Kristiyano, bakit hindi tayo magpasalamat sa Panginoon? Huwag tayo magreklamo. Huwag kayo magreklamo. Huwag kayo po ay nakakapakinig ng pangaral na salita ng Diyos na kayo ay palalahanin sa mga bagay na uulo sa ating Panginoon, sa ikagaganda, ikabubuti, at ikakalalago ng iyong pananampalataya. Pasalamatan natin ang Panginoon. Binigyan kayo ng pastor. Pasalamat kayo sa Panginoon. Binigyan kayo ng simbahan. Isipin niyo mga kulit, papalag nga ako kayo. Ang simbahan niyo ito, malagi na. Mga kulit, marami na kayo. Dumadami kayo. The more na kayo ay dumadami, gumagaan ang yung pasanin. Tama? Tama po ba? Tingnan nyo na lang. Dati, ilan na kayo nagko-commit dito sa building ninyo, sa church ninyo. Ngayon, dumadami kayo. Gumagaan. Tama po ba? Kaya sa dati, ikaw lang pumapasan. Ilan na kayo pumapasan. Ngayon, marami na kayo pumapasan. Mga kulit, huwag tayo magreklamo. Saan ang bagay na meron tayo? Kundi maging kontento ka. Sabi mo sa Panginoon, Lord, salamat po, binigyan niyo ako ng trabaho. Nabagamat ganito lang po sa sahod ko, magpapasalamat ako sa inyo. Alam mo po, sinusubukan niyo lang po. Darating ang araw, lalakyan niyo rin po ang aking sahod. Mga magulang, marahil ngayon, ang take-home pay ng asawa mo, kukunti lang. Matuto ka lang, maging kontento. Kasi hanggat hindi ka natututo maging kontento, hindi i-increase ng Panginoon yan. Kasi ang Panginoon gusto niyo mawala yung reklamo. Pero tandaan mo, first time na magreklamo sa Panginoon, second time na magreklamo sa Panginoon, palatawarin ka kanya. The third time, at lagi kang magre-reklamo, pagandaan mo na yung palo ng Panginoon sa iyo. Diba ba? Tandaan ninyo, ang Panginoon na displease siya dun sa mga Israelitang nagre-reklamo.
At dahil sa kanilang pagre-reklamo, pinarusahan sila ng Diyos. Kapatid ko minamahal, umalis ka na. Sa iyong pagkahimbing, sa iyong pagiging mareklamo. Kapag hindi ka umalis na, tandaan mo, matitignan mo pa ang Diyos ng Diyos. Bakit hindi mo na gawin? Magpasalamat ka sa Panginoon. Huwag kang mag-focus sa mga bagay na kung anong wala ka. Hindi pangatlo, maging kontento ka sa mga bagay na kung anong meron ka. Yan ang natin gusto. Hindi mo gusto yun. Manalangin po tayo pagkatapos hindi natin ang gusto para po sa invitation. Salamat po, Diyos Diyos, sa inyong mga salita namin na pakinggan. Pagpalain niyo po, Diyos Diyos, paano sa magitan po, Panginoon, ng iyong aral sa inyong mga salita namin ngayon, ay magbigay po ito, Panginoon Diyos, ng hamon sa bawat isa, para, Panginoon Diyos, lalo pa kami lumakap sa inyo, Panginoon Diyos. So, bless you po, Churchito. Bless you po, Panginoon, natin mga kapatiran nito, kung paano ako pinatutuwa sa Panginoon Diyos, inibigyan nila kayo bilang kanilang Panginoon, at sarili ka pulitas na provider ng kanilang mga pangailangan. Salamat po, at bless you ang patuloy, gawain ito, ang lahat nito yung nandiyan sa pangalan ni Jesus. Amen. So, Hindi tayo nagtayo at nakaipo. Napakaliwanag na mensahe na papanahon. Dapat lang tayo magpapasalamat mga kapatid. Naman ang maging kalagayan natin, naman mayroon tayo. Huwag tayo mag-focus doon sa wala tayo. Makontento tayo. Ngunit magsikap upang maabot natin ang ating dinamasa. At ang Diyos po, alam ng Diyos ang desire ng ating mga puso. So, lapit ka sa Panginoon. Maring wala ka nang hihingin, pero mayroon ka dapat ipagpasalamat. Lapit ka sa Kanya. Napakaliwanag. Buhay na patotoo, nakikita nyo kung paano ang Diyos magpala sa mga anak, sa Kanyang mga anak. So, Pastor Bert, yung kanilang patotoo, totoo yun. Nasaksihan ko yung kanilang pasimula doon. Pero hindi huminto ang Diyos doon sapagkat nakita niya ang puso ng manugad na ito. Tumututoo siya. Nagtitiwala sa kakayahan ng Diyos. Kanyang mga anak lumaki na mayroon tunay na pagkatakot sa Diyos. Yung mga anak natin, hubugin natin sila sa kabanalan. Turuan natin sila sa pagbibigay. Ang pagbibigay ay katibayan ng pasasalamat. At ang Diyos hindi nanghihingi doon sa hindi niya binigyan. Manalangin po tayo, Diyos na dakila sa lahat. Salamat po sapagkat bagaman kami minsan hindi matapat, kayo ay laging tapat. Tulungan mo po ang bawat anak mo. Maaaring sa ngayon, Diyos nagtitiis sa tama ng nakakaraos. Nasa wilderness pa. Ngunit salamat, Panginoon, sapagkat mayroon kang pag-asa, mayroon kang pangako ng promise land doon sa lugar ng sinisimulan ng pulot at gatas. Buhay na masagana, buhay na kapahingan.
Ama, tulungan mo po kami patnubayan na marating namin yun sa pamamagitan ng iyong mga salita na nagpapaalala sa amin, nagpapalakas sa amin upang instead na maging mariklamo kami ay maging mapagpasalamat. Salamat sa iyong lingkod na ginamit sa napakaliwanag na mensahe, napapanahon na mensahe. Kailangan ng bawat anak mo. Salamat po dakilang Diyos sa kanilang presensya, kanyang pamilya. Kay Manuel, Lord, patuloy mo po siyang gamitin at yung kanilang karanasan, Panginoon. Mahirap itaguyod yung pamilya na wala kang fixed income, ngunit nakita ng Panginoon sa kanilang buhay ay daos nila na pag-aaral nila ang kanilang mga anak dahil sa iyong tulong, dahil sa kanilang pananampalataya. At salamat din po sa iglesia doon na yung itinayo sa Hamunoy na patuloy na naglilingkod. Tumawag kayo ng mga tao roon na nagmamahal sa iyo, nagmamahal sa iyong lingkod, at nagmamahal sa iyong iglesia. Ganun din po, Panginoon, salamat dito sa Kapiao, sa mga member na tapat, nagpapatuloy, ginagamit mo para sa iyong kaluwalhatian. Dakilang Diyos, pagpalain mo po ang aming partnership. Kailangan ng bawat isa. Kailangan po sila bumag-out sa mga vision na inilalagay mo sa aking puso. Bless mo ang aking pamilya. Bless mo, O Diyos, bawat pamilya ng bawat anak mo. Yung mga nagsisipag-trabaho at nagsisipag-aral, tulungan mo sila. Salamat po, Panginoon, sa hapon ito sa aming pansamantalang pagtatapos. Tugunin mo po ang kailangan po ng bawat anak mo. At Lord, ihatid mo pong payapa at ligtas sa kanilang tahanan. Taglayin namin ang kapayapaan mula sa iyo. Lahat ng ito ay aming dalangin sa matamis mong pangalan, Panginoong Jesus. Amen. Amen. God bless you. Kamayan natin ang ating taga